Ang inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na Saray Dagupeño. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, Pangasinan. Ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:05 nakabuwasan. Masantos tan maabig iya kabuwasan luyag na Pangasinan. Madyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Kasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Nakaulopyo da sayang kabuwasan Makterion Lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kaibamat si kapaborito Errol Horado. Kanyan technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Lunes pizza 3 at bulan na Nobyembre 2025.
Reswago 52 días so nakikira antes na Christmas. Yada saray ulo na balita da lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki siningkat Adin sunggay na Republic Act 9262. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Serious physical injuries, laki inggan-gan yamang piyansa. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Manyaki siya laki siningkat impisok at ang bato-batol yarihas. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 56 anyos siya laki sinintensyahan na korte inaristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki nakatalapos sa pinampiyansa at kantidad na 60,000 piso. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Yadulo na balita da nasyonal, Presidente Marcos napapagaan at saray manusugsog na trillion piso march iya nagawa sa Nobyembre 30. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Hino, umpoporo at magmaliw ya super bagyo. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dating congressman ko ang ibulsa na 21 billion piso at flood control anomaly onong at ICI. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Cyber attack na pagyapan preparaan at Nobyembre 5 palapag na DICT. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Travel tax na pagya na ekal unong at Senador Tulfo. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyare detalye at balita da lokal. Inggan-gan na korte sa 24 anyos siya lakin mampiyansa kantidad na 36,000 piso. Kaya rin si Katoy siningkat na otoridad at oras na alas 2:20 na ngaram yada barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan. Kinapaso na ariston suspect at ngaranton na Mike Juban Mangsata Abrigo alias Agustina S. Mangsata Abrigo. Si Katoy na aresto basid warrant of arrest impaksib na korte maklanora da kason reckless imprudence resulting serious physical injury and damage to property in a current at criminal case number 6757 sa may suspect sa walad kustodiya na Mangaldan Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Mampupuyok kadang betul-betul yariha sulaki na nankarapas kaya rin dinagkam na taklay na ulo yad oras na alas 6:10 ng aram yada barangay Ulo kakampusan na balay ng mga Pangasinan. Kinabat so siningkat ya suspect at ngaranto na Joel Rosario Villavisa sa 60 anyos. Siningkat so abitlan suspect makalanor at biskag na warrant of arrest sa paksib na korte at din sunggay na Republic Act 7610 ya wala at silong na criminal case number L-15949 o Acts of Lascivious Business o panagkarapas na inggan-gan na korte ya si Katoy mampiyan sa kantidad na 200,000 pesos likod at satan iya kaso to unarap at kason statutory rape ya walad criminal case number L-15950 yang po in rekomendang piyansa sa may suspect sa walad kustodiya
na mga Taram Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Sinintensyahan na korte so 56 anyos siya laki na nantakaw. Ya si Katoy inaresto oras na alauna ng aram jada barangay San Felipe es Balay na San Nicolas Pangasinan. Kinapat so nareston suspect at ngaranton na Arsenio Onya Pajarillo. Si Katoy siningkat na Sangkun Nicolas Police kay Baso Pangasinan 2nd Provincial Mobile Force Company yakabase at Balay na Tayuga. Base biskag na warrant of arrest impaksib na korte yawalad criminal case number T-6954 din sunggay na Article 294 na revised penal code. Sa may suspect so awalaan na kaso na robbery and violence against intimidation of a person. Yang kapin rekomendang piyansa inawit niya sa police station so abitlan na suspect for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. 60,000 pesos so inggitar na korte yapiansa at laki na awalaan na kason reckless imprudence resulting homicide and damage to property. Sa may suspect so kinapat nga ranton na Ricky Contawe Trinidad 45 anyos residente na abitlan lugar. Si Katoy na resto base biskog na warrant of arrest siya may kuret at silong na criminal case number 8242-R. Si Katoy nawit jada police station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Laki na resto lapo din sunggay na Republic Act 9262 o violence against women and their children. Sa may siningkat yaw to suspect so kinabat ng garanton na Eugene Estrada Villas Serena 53 anyos residente na barangay Pulong Balay na Bugalyon, Pangasinan. Siningkat sa bitlan suspect at oras na alas 10:26 na kabusan makalanor at biskag na warrant of arrest impaksib na korte at Family Court First Judicial Region Lingayen, Pangasinan lapo din sunggay na Republic Act 9262 o physical violence tan si Katoy inggan na korte yang mampiyansa kantidad na 3,000 piso. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Narmelan ray katibukalan niya balitad lokal antis tayo nung dapagadasaray balitad nasyonal. Wadya ni ray pigaran paimano. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Pumangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maapit yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kabuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 6:16 na po ng umaga.
6:16. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Nagpahayag ng pag-alala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa mga agitator o manunulsol upang manggulo sa gagawing trillion peso march sa November 30 sa pagpapatuloy ng serye ng kilos protesta laban sa korupsyon. Ginawa ni Marcos ang pahayag sa isang press briefing sa South Korea nang tanungin kung nag-aalala siya na maraming grupo ang nagpaplanong magprotesta laban sa mabagal na aksyon ng gobyerno laban sa mga tiwaling opisyal at kontratista ng gobyerno. Ipinunto niya na ang mga demonstrador na nagdadala ng Molotov cocktail sa rally na dapat anyang ipag-alala. Nananawagan si Marcos Jr. sa publiko na iwasan ang marahas na aksyon sa panahon ng mga protesta. Ipinahiwatig ni Marcos na naiintindihan niya ang saloobin ng mga nais magkilos protesta dahil sa sobrang pang-aabuso sa pondo ng gobyerno na dapat mapunta sa mga tao. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Samantala, maaari umanong umabot sa mahigit 21 billion pesos ang kickback na posibleng naibulsa ni dating Congressman Saldico mula sa maanumalyang flood control project sa bansa. Ito ay base sa kabuuang halagang nakasaad sa mga datos na ibinahagi sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ng mga dating Department of Public Works and Highways engineer na sina Henry Alcantara at Bryce Hernandez. Sa interim report ng ICI, idinitalya rin ang umano'y mga cash delivery sa mga tirahan na konektado kay CO. Dagdag pa ng report, isinagawa ang delivery ng pera mula 2022 hanggang 2025. Samantala, tiniyak naman ni ICI Chairman Andres Reyes Jr. na patuloy nilang iimbestigahan at pakakasuhan ang mga tiwaling opisyal at iba pang mga sangkot sa kaban ng bayan. Siniguro rin niya sa mga mamamayan na sa pagkakataong ito ay makakamit ang hustisya. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nagbababala ang Department of Information and Communications Technology o DICT sa laban sa isang uri ng cyber attack na tinatawag na Distributed Denial of Service sa Miyerkules, November 5. Sa Facebook post itong linggo, November 2, sinabi ng DICT na nakamonitor silang sa posibleng DDoS o traffic flood na DOS attack na tinatarget ang mga web server. Distributed Denial Service o DDoS. Maliwanag nito, ang DDoS ay parang traffic jam sa internet kung saan sabay-sabay ang mga hacker na kumakatok sa isang website o app. Bunsod nito, sinabi ng DICT na maaaring bumagal o hindi agad mag-load ang ilang websites o apps. Hindi rin ito data breach at walang magnanakaw na personal accounts o data or pera. Payo ng DICT, kumalma lang at ang dapat gawin ay sumubok ng muli. Maya-maya, gamitin ang app status page at sundan ang verified updates. Ibinabala din ng ahensya na huwag sumali sa illegal online activities. Radyo Pangasinan, almusal, balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, almusal, balita.
Naghain si Senator Erwin Tulfo ng panukalang batas na naglalayong buwagin na ang travel tax, anyay humahad lang sa karapatan ng mga Pilipinong maglakbay. Sa kanyang Senate Bill number 1409, nilalayon ni Tulfo na alisin na ang travel tax alinsunod sa pinirmahan ng Pilipinas noong 2002 na ASEAN Tourism Agreement. Ayon kay Tulfo, ang panukalang ito ay isang konkretong hakbang upang matiyak ang paglalakbay ay magiging mas patas, accessible at makatwiran ang presyo para sa mga Pilipino. Sa kasulukuyan, ang travel tax rates para sa economy hanggang first class passage ay naglalaro mula 1,620 hanggang 2,700 pesos. Ang standard reduced ay nasa 810 hanggang 1,350 at ang privilege reduced para sa mga dependent na overseas Filipino workers ay 300 hanggang 400 pesos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. lumalakas ang bagyong Tino at posibleng maging isang matinding tropical typhoon. Ayon sa Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, itinaas ang wind signal number 1 sa eastern at northern Samar, Hilagang Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Camotes, Dinagat at Surigao del Norte Island. Sa ulat ng PAGASA alas 4 ng hapon nitong linggo, November 2, namataan si Tino sa layong 805 kilometers silangan ng silangang Visayas. Taglay nito ang 95 kilometers per hour na may pagbugso ang aabot sa 115 kilometers per hour at kumikilos pakanluran sa bilis na 30 kilometers per hour. Hindi rin inaalis ng ahensya ang posibilidad na umabot sa super typhoon category C Tino. Sa Miyerkules ng umaga, tatawid si Tino sa Visayas at Hilagang Palawan bago lalabas sa West Philippine Sea. Maaaring nakalabas na ang bagyo sa Philippine Area of Responsibility sa araw ng Huwebes. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin nyo ang ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin alas 6:24 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Coraz Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Coraz Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Coraz Manor and Garden. Wherever it is, Coraz
Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be, at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tantalagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Tanjat Orbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:28 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Timog Ti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Uy, good morning kay Manager Joey Baby. Uy, asan? Agang nagising. Naghihilamos na. Araw po ngayon ng Lunes, hapit sa 3 sa buwan ng Nobyembre 2025. Ang bilis ng araw, ha? Matris na naman. 52 days more before Christmas. Kaya paghanda-handa nyo na ang inyong mga regalo sa inyong mga ninong. Mga inaanak. Mga inaanak. At ito dapat nating paghandaan itong posibleng magiging super typhoon, super bagyo na si Mang Tino. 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 Dapat matino-tino. Yung tinong Iba yung tinong kasi yung laging handa yun si Mang Tinong. Pero ito Tino Tino ang pangalan niya yung bagyo kaya dapat na maghanda tayo. Gayahin natin yung kaibigan ko na laging handa kung may bakasyon. Ano? Kung may bakasyon. Laging handa. Laging handa. Boy Scout. Boy Scout.
Boy Scout. Boy Scout, laging handa. Kasi yun ang pinag-aralan natin nung tayo ay nasa elementarya. Laging handa. Kung ikaw ay Boy Scout, lagi kang handa. Di tulad dito sa lungsod ng Dagupan, hindi pinaghandaan ang ginawang resolution noong taon 2020. Gumawa sila ng resolution ang sanggunian na panglungsod ng Dagupan upang gawing Type C, City Police Office, mula sa dating City Police Station. Base sa lumabas itong October 2025, opisyal na itinaas ang katayuan ng PNP Dagupan bilang isang Type C. Tama yun, yung Dagupan City Police Office. Yan ay matapos na naprobaan ng Philippine Police Commission ang resolution number 2025-0545. At ang resolution na yan ay officially signed by DILG Secretary Juanito Victor Remulla. Pinaghandaan tanong ng taong bayan, pinaghandaan ba ang pagiging Type C City Police mula sa dating City Police Station? Kumusta ang mga pasilidad ng mga sub-station, yung mga precinct? Tama ka, kasi isa pa sa bagong klasifikasyon, inaasahang madaragdagan ang mga tauhan ng kapulisan at madadagdagan din ang pondo ng PNP para sa mas mahusay na operasyon. Nandyan na tayo sa karagdagang tauhan na yung sa mga kapulisan natin at yung pondo na galing sa national. Ang tanong nga, yung mga police community precinct, tulad dyan sa may Arellano Street, sa Barangay Pantal, Barangay Mayumbo, Bulusan, Tundaligan, sa Barangay Bunuan Gaset yan sa yung substation sa Tundaligan sa dagat. At saka doon sa may Tapwak meron din, at iba pang mga community precinct ng PNP sa Island Barangay. Kumusta? Na-upgrade na rin ba yung mga police community precinct na ginawa na ba na substation yan? Kumusta yung mga pasilidad? Tama ka, kasi sa bagong classification ng Dagupan Police Force ay magkakaroon sila ng higher organizational standing kumpara sa regular police station. Ang mga kasi personnel sa bagong klasifikasyon ay direktang magre-report sa Regional Office 1 diyan sa San Fernando, La Union, sa mga ngayon, yung mga chief of police, mga opisyal ng mga kapulisan, di ba? Yung sinasabing pasilidad sa mga police community precinct, ito yung PCP. PCP. Diyan sa may Bunuan Tundaligan. Bunuan sa Tundaligan. Meron dito sa may Arellano. Yung saan bang banda yung barangay sa may Pantal? Pantal dyan, may Arellano. Dyan sa may Arellano, tapat ng Region 1. Yung maliit na parang kubo-kubo. Nandun sa highway, sa Mayumbo. Sa Mayumbo dyan sa may malapit sa ospital. Malapit na sa ospital. Yung Tapwak doon sa may malapit sa mall. Tapwak, hindi Tapwak, Lukaw yun. Lukaw na yun, Lukaw yun, Lukaw, tama, Lukaw. At iba pang barangays dapat na magkaroon sila ng 2-story at least, di ba? Tama. May mga substation nga ang tawag diyan, hindi na po PCP. Substation na. Substation na po. At ang tawag doon sa pinaka-hepe doon ay Station Commander. Station Commander, ayan. Station Commander. Correct. Yan ang dyan. Malaking katanungan. Ngayon, nagkaroon ng karagdagang police personnel sa Dagupan. Hindi pa na-upgrade ang mga police community precinct or PNP substation. Paano sila magsisiksikan sa loob ng presinto, di ba? Paano sila magsisiksikan? Paano mo matatawag na substation yan? Meron tayong nabalitaan
na inilipat na personnel. Oh. Galing Binmalay. Oy. Oo. Oh. Kaya inilipat nga dyan sa Dagupan City. Oh, sa nakalap natin na impormasyon, ang mga 34 na police personnel na ito yung mga gumawa yata ng complaint letter laban kay dating hippie ng Bimali na si Police Lieutenant Colonel Christopher Valerio. Kung hindi ako nagkakamali. Ang reklamo ay pinarating sa tanggapan ng PNP Provincial Office. Ay parang petition letter lang naman. Petition letter. Oo, petition letter. Kwento lang natin ng onte. Way back nitong mga nakaraang buwan, before election pa yan. Before election. Before election. Nandyan na yan si Sir Chris. Ngayon, nailipat, tapos ibinalik. Nung pagbalik, meron namang movement yung ibang mga kapulisan na ayaw nila. Ito yung 34. Oo, 34. 34. Ang nakarating na balita sa atin, isinubmit yung naturang petisyon sa Provincial Office ng Police Pangasinan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Tila yata'y ayaw nila na magiging babalik na chief of police itong si Valerio, at pero gusto naman itong si ni Mayor Pedro Piet Merira. Si Piet. Pero wala daw napili si Mayor. Doon sa lima. Tatlo yata. Pagpipilian walang napili. Kaya hiniling daw nung Mayor na ibalik itong si Lieutenant Colonel Valerio. Ano kaya mayroon kay Valerio? Lumalabas na hindi baka naman performing. Sa administrasyon nitong si Mayor Pedro Merera ay nagpe-perform nga ng maayos at maganda. Kung nagpe-perform ng maayos at maganda, bakit may mga 34 na yung nagpetisyon laban sa kanya? Ang balita ko diyan ay yung mayor diyan sa Binmalay ay nagpunta rin daw doon sa regional office para hilingin na paalisin yung 34 na police personnel na nagpetisyon. Kaya inilipat sila dito sa lungsod ng Dagupan. Kaya yung 34 ay napunta ng Dagupan. Ano natin yan? I-clarify natin dahil hindi pa naman hindi kaya yata pumutok na balita yan tayo lang yung nakasilip dyan tayo lang yata ang nakaamoy naamoy din siguro pero hindi natin alam kung paano o lumabas na rin sa ibang balita. Kasi may kukunin yata na additional na PNP sa ibang mga bayan. At ang Dagupan kasi magmula nung naging DCPO na siya ang balita ko parang papalo ng 300 yata ang police personnel. 300. Yun ang pagkakaalam. Kasi ang balita sa atin hindi kasi ko na masigurado kung ilan. Kasi ang alam ko yung dati kasi 1:1,500 yung hindi ko alam, hindi na nasusunod yung ganyang ratio. Yung ratio kasi kulang talaga. Ang PNP personnel. Kaya nagkaroon ng additional na police personnel sa lungsod ng Dagupan dahil nga na-upgrade yung police station dito. Mula sa Dagupan City Police naging anong tawag doon? Dagupan City Police Office. DCPO. Naging Type C City Police. Kaya't nagkaroon ng pag-upgrade. Kaya nadagdagan at yung 34 na police personnel na galing sa Binmalay dito inilagay sa lungsod ng Dagupan. Ngayon, ano nangyari doon sa doon sa ang balita, petition? Ang balita ko lang, hindi ko pa na-confirm. Parang babalik yata si Valerio.
Sa Binmalay. Kaya nga, tanong yan. Tanong. Mabalik ba? Yan ang haka-haka. Abangan natin yan. Totoo ba, Mayor, na ikaw ang nagpaalis? At ikaw rin ang magpapabalik. At 34. Na police personnel. Oo. Malamang merong hindi magandang naobserbahan yung mga 34 na police personnel. Hindi naman totally reklamo parang lang, petisyon lang na baka pwedeng ibang hepe, kernel na lang. Oo. O ibang hepe na lang. Na hindi si Valerio. Kasi si Valerio hindi naman natin alam kung bakit ganon ang naging move nung mga 34 na pulis na ayaw nila. Balita ko stricto daw ito si Valerio. Ang pagiging stricto hindi problema 'yan. Part 'yan ng pagdidisiplina bilang ikaw ang pinakamataas na opisyal sa isang bayan. Ay dapat lang. Baka naman nasobra niya yung pagiging stricto niya kaya ayaw ng mga 34 na police personnel. Hindi natin masabi kasi wala ring wala ring lumabas na dahilan kung bakit. Biro mo kung 34 na police personnel sa isang police station, parang ayaw nila yung isang colonel, ibig sabihin merong something na ginawa. Meron daw may nabalitaan pa tayo na yung mayor daw diyan parang nagreklamo. Siya pang nagreklamo sa Napolcom. Napolcom. Siya insubordination. Doon sa 34. Siguro sa 34. Bakit naman? Bakit si Mayor ang magrereklamo sa Napolcom? Kaya nga yung insubordination, yung hindi pagsunod sa iyong opisyal. Correct. Tama. Sino ba ang hindi sumunod sa opisyal? Yung mga 34 na lumalabas na ganyan na balita. Parang ganoon Bakit balita natin, bakit si Mayor? Bakit si Mayor? Alam ba ni Mayor yung mga nangyayari sa loob? Dapat magsagawa sila ng masusing investigasyon. Baka gustong sagutin ni Mayor Ilorde. Hindi Mayor Pete Mirera. Hindi si... sorry. Oo. 0939-100-9931 at 0927-974-2784. Yan yung mga numero po natin. Baka po merong gustong sumagot dyan sa may bayan ng Binmalay yung nangyaring paglipat ng 34 at ang rason merong sulat na ipinadala sa actually yung mga ganyang sistema bilang isang tao, kung walay reklamo, walay gabay mo ibaga, di ba pag Pilipino, ibaga dili na anda. Correct. Diba? Si Ararate 34 siguro, imbaga dalaba suli na anda. Pinarating nila yung kailang damdamin. Masamang. Anong masama? Hindi no masama. Nararamdaman yung kailang nararamdaman. Yung sa kanilang nagbabalik na hepe, mukhang hindi yata maganda yung kinalabasan. Yung mga naglabas ng kanilang hinaing at kanilang damdamin sila pa yung inalis. Kaya nga Binmalay Police Station. Dapat bilang isang leader ng kapulisan sa isang bayan, dapat na pakisamahan mo lahat yung mga personnel mo. Yung mga ito kung totoong nailipat na nga, pero meron tayong balita na nailipat na. Maswerte sila dahil sila yung kauna-unahan. Sila yung kauna-unahang police sa pag-upgrade ng classification ng police station sa police office. Siyempre tataas din yung sahod. Hindi ba? Ano Hindi ba tataas ang sahod nila? Sila yun pa rin. Yun pa rin? Nasingit mo na naman yung sahod. Talaga. Siyempre, pag nag-upgrade ka, ma-upgrade din. Pero ngayon, itong mga 34 na police personnel,
dapat na malaman natin kung ano ang dahilan kung bakit ayaw nila kay Valerio, bakit sila gumawa ng petisyon na isubmit dyan sa may Police Provincial Office. Hindi sila magsasabit ng petisyon kung maganda ang ginagawa ng kailang hepe. Nakasama na nila yan mula noong before election hanggang sa pagkatapos ng eleksyon. So ngayon pinababalik na naman dahil kung nga inalis nga dyan si Valerio. Ngayon pinapabalik ni Mayor Pedro Pete Mirera si Colonel Valerio. Ano bang mayroon sa kanya? Itong si Mayor, siyempre nakita naman siguro na maganda ang ginagawa nitong si Valerio na pagtanggal na pagtrabaho sa hanay ng kapulisan, kaya't pinapabalik niya, di ba? Kaya't tingnan natin kung totoo nga na siya ay babalik diyan sa Bimbalay bilang hepe. At kung totoo nga na siya po ay pinapabalik ni Mayor na hiniling niya doon sa region na bumalik si Valerio, yan ay abangan natin. Alas 6:47 ng umaga. At sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, may mga kwan dito pinadala na mga reaksyon. Sabi dito 0981 4468 idol, pwede magtanong. Sige, magtanong ka. Kung sakali, pwede po ba isampa sa ombudsman ang kaso, sabi niya. Depende sa kaso. Sino bang kakasuhan mo? Pulis ba o opisya? Pero pulis pwede sa ombudsman. Pwede nga pwede DILG. Pero Napolcom, mas maganda. Sa PNP mismo, meron din silang pag pulis ang involved pag pulis ang involved. Merong mga hindi magandang nagawa o mga kalokohan, ika nga. Ay may sa pulis mismo, meron silang tinatawag na IMEG. Meron din yung yung IAS, yung PNP IAS, yung anong tawag doon, yung Internal Affairs Service. Yun yung PNP IAS na ibig sabihin. So sila po yung yung titingin at magsasagawa ng investigasyon. Yung PNP IAS kasi doon sa Napolcom yan Kaya doon nyo na lang idalog kung sakasakali na pero ang pagkakaalam ko dyan ay yung PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group, IMEG. Ito ang ano niyan. At para to weed out corruption, enforce accountability, and maintain integrity, professionalism, and discipline among PNP personnel. So sa PNP personnel, IMEG. Ang tawag doon. 2019 yan. 2019 nung binuo. Na-activate uli. 2019. Kaya doon nyo na lang idulog yung mga reklamo ninyo. Kung sakasakaling pulis yan. Pero kung public official, elected official, sa ombudsman, di ba? Maraming mga sinasampahan ng kaso sa ombudsman kasi. Mga tiwaling opisyal. Kaya't ang alam nila sa ombudsman. Okay. 09562760 mga idol, kung ang reklamo ay may kaugnayan sa karapatang pantao ng isang pulis, saang pwedeng idulog ang siyempre sa yung nabanggit na namin. Doon nyo idulog. Okay, doon sa Commission on Human Rights. Meron tayong yung Commission on Human Rights, kung sila lumalabag
sa karapatang pangtao. Yung mga kapulisan pwede rin. Doon. Pero sa Napolcom na lang o kaya DLG. Sila yung akto dyan. Zero 9863627 bilang ano to? Okay. Saang lugar yan? Yung sabi mo may katiwalian. I-text mo. I-verify natin. I-verify para may verify natin. 09336792 dapat kumilos na ang Napolcom sa daming abuso na pulis, sabi niya. Kung may reklamo, siyempre akto ang Napolcom. Pag walang reklamo, wala rin. Siyempre dapat na magkaroon ng muna yung sapat na ebidensya, black and white na reklamo para maaktuhan nila. 0956-7936 gawin lang silang sinasabi niya dito yung mga pulis daw kung pwede gawin na lang na bodyguard ng mga kontraktor. Ikaw naman, hindi naman ganun. Hindi biro-biro yun. Ang kapulisan natin law enforcers mga yan ayan. Alas 6:52 ng umaga. Magandang umaga kay Susana Bungar Bustamante, kay Maki Mapalakapak Soriano dyan sa bayan ng Mapandan. Kumusta na si Mayor Carl Christian Biga? Lunes baka punta pa sa kanyan sa church, sa simbahan para sa ganun magpasalamat at manalangin para sa kanyang mga kababayan. Good morning. May nag-text dito, medyo out of topic natin, pero ano? Yung mga nagkaso kay dating mayor Sammy Rosario ay dismiss. Alam natin. Alam natin, dismiss yun. May MR. Motion for reconsideration. Nag-MR sila. Denied. Denied? Denied. Walang nang ebidensya Walang katotohanan, puro paninira noong eleksyon. Alam namin na yung kaso nila, actually hindi lang si Mayor, may kasama pa silang iba. Kasama dyan si Rio Director yata ng pati sa yung isa sa DPWH. Ano daw yon, dismiss. Kasi fabricated yata yun dismiss na nga, nag-MR sila, denied pa rin. Tingnan nyo yan. Puro paninira. Parang sampal sa mukha ng yung alalay ng mayor. Di ba siya yung nagkaso dyan? Si di ba siya yung nagkaso? Siya yung lumalabas sa complainant dyan, yung si Lourdes. Anong pagmumukhang ipapakita mo ngayon dyan sa Bimalay, Lourdes? Di ba? Yung kasong isinampa mo, na-dismiss. Nag-imar ka, denied na naman. Isampal mo sa mukha mo yung complaint mo, Grabe ka naman. Isampal mo na sa mukha mo yung complaint mo, kung meron silang hindi naman pwedeng kasuhan uli. Di ba? Lalabas na na yan. Ano ba yung tawag doon? Yung kaso ka ng kaso? Double jeopardy. Yung parang forum shopping ba? Forum shopping. Yun, mga ganun. Kaya't Lourdes, pag-aralan mo muna kung ano yung ginagawa mo, Hindi yung kaso ka ng kaso, na wala ka namang sapat na ebidensya. Mas maganda pa, kainin mo na yung complaint mo, Hindi pwede. Hindi, Sige. Good morning nga pala sa mga nakikinig. Si Mario Cabierto, ayan, nanonood sa ating Facebook Live. Nagbakasyon ka ba sa Dasol? Kuya Mario. Kung hindi ka nagbakasyon sa Dasol, parehas tayo. Ayan.
Kumusta na kayo dyan sa may bayan ng Dasol? At good morning din kay Sir Jeffrey dyan sa may Mapandan. Ganon din si Sir Felix Domicilio. Si Madam Sheila Pinoriar, good morning. Si Councilor Freddy Pinoliar, ayan, magandang umaga po sa inyo dyan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Merlita Abilia, ayan, magandang umaga. Josie Kinis, magandang umaga. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao, good morning. Yung pa yung mga kwan dito, yung mga natabunan kasi yung mga kwan yung mga buwabati sa Facebook Live. Mamaya babasahin ko lahat ang mga kwan mga pinadala yung mga greetings. Si kwan nga pala, si yung taga Bubugal yung Portek. Kilala mo pa? Si Jerome? Si Jerome, nag-text kahapon, wala na programa. Pibasa yung mutla sa text ko. Ayan, ibang programa. Linggo. Ay, Sabado pala, Sabado. Yung nag-text sa akin. Sige, mamaya tatalakayan din natin yung issue kasi may may lumalabas na naman na issue patungkol doon sa mga yung flood control scam. Ayon doon sa balita mo kanina 21 billion piso. Oo, itong si ang nakulimbat. Wala siyang doon kasama? Siyempre. Siya lang. Pag hindi magagawa ng isang tao kung wala siyang kasama, wala siyang nasa tagiliran o nasa likod. Tatalakayin natin yan makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son, ang puta-putang Iren Informasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday Kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy natin mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million.
Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Katmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paboritong Merry Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:03 ng umaga. Pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Yakabwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issues, mga hinaing, reklamo, suggestion, opinion, mangyari lamang po tumawag sa smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Magandang umaga pa nga pala kay Jonas Sumpit o Simpit Urbano. Jonas Urbano, magandang umaga. Kay Jima Lolarga Manlungat, ayan, magandang umaga. Si Binelda Anchita, ayan, magandang umaga kay Binelda Anchita. Tungkol doon sa kung kanina, balita na 21 billion piso ang naibulsa raw di umano ni dating congressman Saldico ng ako party list. Ako Bicol party list, sabi niya dati yun 21 billion, biro mo yan, na yung pera na yan ay galing sa ano man yung flood control project. Yung 1 billion na nga lang, ang dami-dami na. 21 pa kaya. O kaya nga kaya marami siyang mga mga ari-arian tulad ng mga yung mga mamahaling mga chopper,
Yung mga eroplano. Na bilyon-bilyon din. Itong mga na naman, mga netizen na naman na mahilig sa mamuna. Malikot ang kailang isip. Yung mga matatabang utak na magkomento wagas. Kaya sabi nila, sabi niyo, kaya niyong i-detect yung mga missile. Galing sa mga nagbabanta. Ngayon, bakit yung eroplano hindi nyo na-detect na lumabas? Kaya nga lumabas sa bansang Pilipinas lumabas ng Pilipinas, 3. Higit pa. Hindi nyo na-detect. Napunta sa Asia ba? Tapos yung mga missile na ano yun komento naman ng mga netizen. Mga netizen, mga pilosopo. Ngayon, ang kondyan nga, ganun ba kalaki yung nakulimbat nitong si dating Congressman Saldico? 21 billion piso. ICI ang ano yan galing sa ICI, sa report ng ICI. Tingnan nyo yan. Yung ang tanong mo kanina, wala ba siyang kasama? Siya lang ba mag-isa? Siya bang bukod doon sa mga mga DPWH officials at saka yung kontraktor saka mga kontraktor kasi ano yan nung dyan sayaw Nobaili Napaka partner kaya nga tamatan. Ngayon may kuha naman isang low profile na project engineer ng Department of Public Works and Highways na itong si Carlo Rivera. Kapangalan ng yung kasama natin sa Rivera. Ang kumana di umano para siguraduhin makapasok sa national budget ang mga ghost project sa Bulacan na naging sentro ng flood control scam. Malamang may malaking isda. May malaking tao opisyal siguro na nag-uutos sa kanya at makiusap sa mga nasa legislative. Na gumagawa ng budget para sa mga proyekto ng DPWH. Kasi dinatalya sa report ng Independent Commission for Infrastructure ang step-by-step system para maisakatuparan yung flood control scam Kung maimbitahan itong si Carlo Rivera ng DPWH dyan sa Bulacan sa investigasyon ng Senado at ICI, lalabas sa kanyang bibig malamang siguro na kung sino ang nag-utos sa kanya at sino ang kausap sa Kongreso o Senado. Sino ba para maisakatuparan ang mga pagpupondo. Sino ba ang amo niya sa DPWH? Diba si Engineer Alcantara at ang bata niyang si Bryce Hernandez. Ang tanong, kung sino ang kausap nito sa loob ng Kongreso at Senado. Kasi itong si Carlo Rivera ay lumalabas na messenger pala ng DPWH. Layas ng layas. Diba? Gumagawa ng siguro may mga listahan o draft na mga project para sa hihilingin na pondo nitong mga opisyal ng DPWH. Alam mo kasi yung may amo, 'di ba? May amo niya si Hernandez tsaka si Alcantara. Itong si Bryce Hernandez siya yung gumagawa ng draft at binibigay kay itong si Carlo Rivera na siya naman yung magbibigay doon sa regional office ng DPWH sa Bulacan at ibibigay sa proponent. Yan, lumalabas. Proponent. Bakit sino-sino ba yung mga proponent? Siyempre, sino ba yung proponent? Noon ang daming proponent. Biglang nawala yung mga proponent ngayon, noon, banggit kayo ng banggit dyan sa proponent. Daig nyo pa yung food chain na bubuyog. Bida. Diba? Bida ang saya. Ngayon, hindi nyo nabanggitin na kayo ang proponent. Kaya nga ngayon, pagkatapos na naibigay sa regional director ng DPWH, may sasama na sa National Expenditure Program, yung tinatawag na NEP. Yan yung
yung pag isasabi na doon sa Regional Development Council. Oo. Tama ba? Para mapapondohan. Yung Regional Council ng DPWH, siya yung magsasubmit doon sa national. Sa Kongreso. Sa national para may lagay, may sama sa NIP. Ibig diba? mo sabihin pagkatapos na naibigay sa kay proponent. Ginagawang draft ni itong si Hernandez. I-insert na ang proyekto sa dito na. Sa may yung House Bill. Bicameral, yung mga insertions. Yun nga, tama ka. Para makasama sa tinatawag na General Appropriation Act o yung GAA. Ang National Expenditure Program o NEP ay draft pending na plan ng gobyerno na nasyonal na inihanda ng DBM. Department of Budget and Management. Correct ka dyan. Kapag sinumite na sinumite na yung tinatawag na National Expenditure Program, yung NEP sa Kongreso, ito ay yung magiging basihan doon sa General Appropriation Act, ang pinal na national budget na inaaprobahan ng dalawang mababang kapulungan ng Kongreso at saka ang Senado, di ba? Kaya nagagawang merong mga pasingit, di ba? Sa NEP at sa GAA. Ang kuwan kasi masaklap dito nagagawang palabasin ni Rivera at ng mga matataas na opisyal na gawing lehitimo yung papel na ghost project o yung overpriced flood control project. Yun ang dyan pinupuntuhan ng ICI. Bakit nagagawa nilang isingit? Ito ba yung nakakapagtaka daw dyan? Kaya walang lehitimong public bidding sapagkat itong si Engineer Alcantara ang mamimili ng kontraktor. Ayon sa report ng ICI. Lumalabas na. Saka sa mga nakarang investigasyon. Correct. Kaya dito na lumabas yung hatian na yung SOP na 25 hanggang 30% ng project cost ang napupunta sa nag-sponsor mambabatas sa opisyal ng DPWH, di ba? Yan na yung hatian di ba? Kaya't sa report ng ICI may isang insidente umano na naghanda si Rivera ng 335 million pesos. Para saan yan? Listahan ng proyekto para kay doon na pumasok itong pangalan itong si Senador Estrada. Di ba? Yung alokasyon ng nasabing budget sa pambansang budget. Insertion ba ito? Ito yan yung insertion. Nagkabukingan na sapagkat doon sa screenshot ng mga mensahe ni Rivera na nakakuha ng mga yung ebidensya yung ICI na to ay kumpirmado yung delivery ng SOP kay dating Secretary dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na 25% mula sa kabuuang halaga ng proyekto. Tingnan nyo yan. Malaki. Bukod sa paghahanda umano ng mga dokumento para sa Ghost Project, tumutulong din daw si Rivera sa preparasyon ng mga maletang naglalaman ng 30 million hanggang 50 million na halaga. Inyo yan? Para daw kay dating Congressman Saldico. May mga lumabas na pangalan na naghahanda sa delivery. Sinasabing kasama sa mga kasama ng yung mga pangalan dyan itong si Paul Duya, RJ Dumasig at Justin Nuevo. Ito yung mga kasama ni Carlo Rivera daw kasama si Rivera sa larawang ipinresenta sa mga senador kung saan ipinakita ang buong bulto-bultong pera sa tabi na ginagawa niya sa listahan ng mga proyekto. Para daw kay Undersecretary Mitch Kayahon.
Ha? Uy, di ba ito yung congressman si Kaya Hunoy? Ha? Lumalabas sa isa sa mga proponent ayon sa ICI. Di ba? Itong si Rivera ang gumagawa ng paperwork sa flood control scam. Ang kanyang mga spreadsheet ang nagpapatakbo ng scam para ipasok sa National Expenditure Program at General Appropriation Act ang mga ghost project na yan. Alam mo ba nakasama daw si Rivera na kabilang sa 16 na opisyal at empleyado ng DPWH dyan sa may Bulacan First Engineering. Sinuspindi ng walang sahod sa loob ng 6 na buwan dahil dito nga sa issue ng flood control scam. At kabilang si Rivera sa 12 personnel na pinatawan ng press order ng Anti-Money Laundering Council. Hindi lang yan, meron na 2 mamabatas mula sa Kamara de Representantes ang nakatanggap umano ng kabuuang 100 million mula sa isang construction firm. Sino kaya yung 2 congressman at sino yung construction firm na yan na binabanggit ng ICI? Ang construction firm ay nakakakuha daw ng malalaking kontrata sa flood control projects ng DPWH. Sinong congressman kaya? Ang alam ko na construction firm ay yung mga nasasangkot sa flood control scam. At yung 2 congressman ay ang 2 congressman na nasa kongreso. Di ba nabanggit na yung kailang pangalan? Ayon kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla, nakakuha ang kanyang opisina ng records kung saan ipinakita na isa sa top 15 DPWH contractors na tinutukoy ni Pangulong Marcos. Nakakuha ng 100 billion pesos na kontrata sa flood control projects ay nagdeposito sa bank account ng 2 kongresista. Dapat na maimbestiga mabuti at kung may katotohanan, dapat na managot ang 2 kongresista na yan. Bakit ayaw nilang kasi ibunyag yung pangalan ng 2 congressman? Kung kalaban nila sa politika, kaagad na nilalabas yung pangalan. Pero pagka-aliadong administrasyon, hindi nila nilalabas yung pangalan. Pag ayaw ilabas, baka kaalyado. Hindi pwede. Dapat may managot. Pero unfair naman kung kalaban sa politika wala pang 1 oras lumalabas na yung pangalan dapat ilantad nyo para malaman naman ng publiko na sila yung nagkamal ng pira ng bayan. Kaya't antayin natin kung ano ang kahinatnan ng kasong ito hanggang saan. Dahil nga, may balita naman, November 30, magkakaroon ng Trillion March. Diba? Trillion peso. Trillion peso March. Uulitin nila yung nangyari noong September 21. Pero, wag na sanang maulit yung ganun. May mga nasaktan, may mga nanggulo. Kaya nga nahaluan kasi ng politika yan wala sana yung yung physical intimidation kuminsan kasi hindi mo maiwasan yan sa mga rallyista. Yung mga ibang makakaliwa siyempre sasali sila diyan pag uminit yung kailang ulo, ayan. Kaya't tingnan natin kasi yung mga iba pilit nilang pinapababa sa pwesto itong si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sino ba yung mga nasa likod ng mga rallyista na gustong pababain si Presidente? Sino ba nagpundo sa kanila para sumama sa rally na yan? Sino ang ngayon pag napababa kung sakali? Sino ang papalit? Sinasabi nila military junta. Military takeover. Pero hindi ako maniwala dyan. May mga matataas ding politiko na nasa likod niyan.
Kaya tingnan natin kung ano ang magiging kahinatnan ng isyong ito. Kung ano po ang magiging mangyayari, sana huwag na sa November 30. Kasi parang wala nang tiwala yung ibang bansa sa atin di ba? Yung mga gustong tumulong sa bansang Pilipinas. Meron yung bansa na meron yung bansa na magbibigay na ng tulong, binawi pa dahil nga sa nangyayaring korupsyon sa bansa. Alas 7:21, 09865740. Idol, puro corrupt na mga opisyal, wala na matino. Hindi naman lahat, lahatin, may mga matitino pa rin na opisyal. Kayo naman si 09674092. Mga sir, sana ibalik ang death penalty para mabawasan ang mga nakakulong at buhayan na opisyal, sabi niya. Yung mga opisyal maganda yung kailang kulungan, nasa VIP. Pero yung mga mahirap na may kaso nasa New Bilibid prison sila. Yung mga opisyal na nakakulong maganda ang kailang buhay sa kulungan dahil aircon. Pero yung mga nakakulong sa New Bilibid prison, nagsisiksikan na parang sardinas. Tingnan nyo yan. Mga simple na kaso, sinisintensyahan. Pero yung mga mabibigat na kaso ng mga opisyal, anong nangyayari? Yan ang gobyerno natin. Kung minsan nasa ibabaw, kung minsan nasa ilalim. Parang gulong lang. Oo nga umiikot, parang gulong. 0999-3728, Kawawa Pinas. Kung hindi mabago ang sistema sa gobyerno, sana magmula sa mga botante ang pag-overhaul sa mga politiko. Kung walang vote buying sa eleksyon, walang korupsyon sa gobyerno. Mga naman di ba? Saan ba binabawi ng mga opisyal ang kailang ginastos ng eleksyon? Tanong lang po nagtatanong lang po kami. 09865740, Idol, yung sinabi mo, marami pa rin matinong opisyal. Matino dahil maliit lang kinakabig, hindi halata, pero may uling pa rin ang kailang kamay, sabi. Naman 0981-3650, bawat eleksyon yan ang inaabangan ng mga botante, ang kandidato na magbibigay, kaya si politiko bigay ng bigay para manalo sa eleksyon. Pag umupo, magnanakaw sa kaban ng hindi naman lahat kayo naman tingnan nyo yung ngayon ilan ng mga yung nakaupong mayor doon sa Cabuyao, Laguna, di ba? Vote buying yun. Dinali ng Comelec, vote buying meron pa yung gobernador, iba yung gobernador naman may mga iba pang kinasuhan ng vote buying sa Comelec. Abangan natin yan. Alas 7:25 ng umaga. Pwede pa tayo mag-exercise sa engineer at take it away.
Mag-exercise tayo tuwing Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Kay Vice Mayor Kevin Roy Makalalay, good morning. Kay Councilor Kyle Arthur Balbisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Kay Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twain. Councilor Ardison Soriano. Councilor Joppy Loresco. Councilor Mike Sison. Si Councilor Haberdani Messina, good SK morning. Federation President Ayay Messina. At nandyan din si Liga President Jose Paris Jr. Ayan. Si former Liga President Carlito Dion ng Barangay Buod. At si Kalbong Kulot, si Long Hair. Magandang umaga. Former Councilor Gerald Apicial, magandang umaga. Kay Engineer Arthur Gaspar ng Barangay Ambutal Calasiao. Ganoon din kay MDR Eda Villacorta. Kay Municipal Civil Registrar Ma'am Jubit Apiado Esteves. At ganoon din kay Sergeant Esteves, magandang umaga. Kay Municipal Treasurer Sir Mel Posirio. Good morning. Diyan sa may RM Paran Auto Care Center. Diyan sa may Barangay Kisban Calasiao, magandang umaga. Kapitan Saudi Bauson ng Barangay Macabito Calasiao. Ganoon din kay Sontubi Kagawan Alben de Vera de Guzman. Kay Kagawa Junjun Gabrielio, magandang umaga. Lahat ng mga barangay tanod, sa mga barangay families, mga BHW, magandang umaga sa inyo. Si Poso Chief Rolly de la Cruz, magandang umaga. Si Mandirigma, ayan. Doon din kay Boss Carlo at Ma'am Marmi, magandang umaga. Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta nasa Japan. Ay, baka nandito na yun. Hanggang kailan ba yung kanyang live? Ayan, nasa Japan. Akala ko tumawag nandito yung pala, tingnan mo yung sasakyan ko ngayon, sabi niya. Ayan. Hindi rin naman Japan. Japan Tal. Japan Kasinan. Japan Kasinan. Magina Corda, Bliss Morning Idol. Gano'n din sa'yo. Si Susana Bungar Bustamante, magandang umaga. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor, Timog Tipangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control, Engineer Nixon Dakal. At sa bandang kanan ko, si Station Manager Joey Bebe. At tabianan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Baloy, dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programang Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, Nasari Balita,